Iligtas mo yung sarili mo! Saguli! Yaring Erot, ang patunayan ng alayang sala ang lalaking ini. Ako ang timurin! Ali! Ali! Parusan kemo at ibulos ko na. Aliwang hari nung aluay haring Cesar. Akong sikanan, amasikan pa ka na ako. Ngunit hindi niya na mukha ko ni Ipa. Mukha yung nagpadala ka kaya ka. Kaya ba kaya siya? Amalinis ko gamat! Yung daya nga kakit yu! Iba ako yun eh! Iba ako yun eh! Talakat ka gan! Ipagpigos mo! Detaw ka man! Ipasagtay nga rin ah! Pagbasto mo na kayo! Nakalawin eh! Ito yung gusto! Sige! Dali! Pakalaman na!